Nagbabalik po ang CLTV News. Narito na ang iba pang detalye ng mga nangungunang balita. Nagulat ang ilang mga consumer ng Sfelapco o San Fernando Electric Light and Power Company nang halos dumoble ang kanilang mga electric bill. Wala naman umanong nadagdag sa kanilang appliances at malamig naman daw ang panahon, bagay upang mabawasan ang kanilang paggamit ng mga malalakas kumonsumo sa kuryente gaya ng air conditioning unit. Si Riniel Pawid po ang may detalye ng balitang yan. Electric fan, ref at ilaw ang pangunahing kasangkapan sa bahay ng 82-year-old na si Lola Laura mula sa Barangay Santo Niño, City of San Fernando, Pampanga. Kung dati-rati 2,000 piso lang ang kadalasang electric bill nila Lola Laura, ngayong buwan ay tila na kuryente rin siya na tumaas ang halaga nito gayong wala namang nadagdag sa kanilang appliances. Ang kuryente namin ngayon masyadong mataas. Nabigla ako. Dati 2,000, something, 3,000 ang pinakamataas namin. Todo higpit sinturon ngayon si Lola Laura at tuwing tanghali na lamang kung kailan maalinsangan ng panahon niya binubuksan ng kanilang ventilador. Pinaplano niya na ring hindi sindihan ang kanilang refrigerator at arawan na lang mamili ng pagkain. Ngayon, higit na ako, kulang-kulang lang sa 4,000. Nabigla ako. Ang problema ni Lola Laura, sakit din sa ulo ng marami pang electric consumer ng Sfelapco o San Fernando Electric Light and Power Company. Kaya naman ang ilan hindi na napigilang maglabas ng kanilang saloobin sa mismong online page ng kumpanya. Sa isang power interruption notice na inilabas ng Sfelapco, pinutakti sila ng mga galit na netizen na takang-taka kung bakit tumaas ang kanilang kuryente, gayong tag-ulan at hindi umano sila palagi ang gumagamit ng aircon at electric fan. Hirit kasi ng ilan, bigla ang doble ang naging singil sa kanilang electric bill. Pasakit umano ito lalo na't apektado sila ng krisis na dala ng COVID-19 pandemic. Samantala, patuloy pang hinihintay ng CLTV News ang pahayag ng Sfelapco. Riniel Pawid, CLTV News. Sa pagpapaigting ng anti-overloading law, magiging mas maganda umano ang kompetisyon kung ito'y ganap na may patutupad ayon sa Pork Truckers and Haulers Association. Ito ang daing ng grupo sa likod ng di umano'y nasisirang presyo ng bentahan ng buhangin sa National Capital Region dahil sa mga tiwaling enforcer na pinahihintulutan ang mga di umano'y naglalagay sa mga overloaded na dump truck na dumadaan sa mga kalsada. Narito po ang detalye ng balitang yan, hatid ni Paulo G. Santos. Sa tinaguriang Internal Cleanliness Policy ng PNP Chief Director General Guillermo Eliazar, nasampulan sa unang linggo ng buwan ng Hunyo si Police Corporal Leomar Calegan. Kabilang siya sa 5 enforcer ng Anti-Overloading Law na nahuli sa entrapment operation ng PNP Integrity Monitoring Group o IMEG nitong June 4. At ayon kay Leonard Lansang, presidente ng Pork Truckers and Haulers Association, hindi na ito bago sa kanilang industriya dahil na rin anya sa panunuhol ng ilang nasa trucking industry para sirain ang presyuhan ng buhangin sa merkado. Ang regular na 900 pesos per cubic meters na buhangin na ibababa ng mga lumalabag sa anti-overloading law ng higit 700 pesos per cubic meters. Sa laki ng dump box, ang regulated na 13.5 tons per axle, hindi na ito na ipatutupad sa pagload ng 42 cubic meters sa kada load ng mga 12-wheeler truck. Yung lumalabag din sa regulated na karga, sila yung nanunulot, nagpapababa ng hanggang 780. Yung bigayan. Ibababa nila. Tapos kakarga. Ilang cubic ito, yung 780? Kuminsan sir, 42, 45. Tinanong ng news team si Pampanga Police Director, Police Colonel Arnold Arthur Ibay ukol sa impormasyong ito na inilahad ng Pork Truckers and Haulers Association. Limitado ang kanyang impormasyon sa naging usad ng investigasyon sa kinasangkutan ng PNP personnel ng Apalit. Ngunit nilinaw niya sa amin na ang mandato lamang umano ng PNP sa Task Force Against Overloading ng mga truck sa probinsya ay sa pagmando ng mga ito sa security ng local official na nagpapatupad nito. Investigation is still ongoing. Yeah. Kung ano po yung, what is
the reason bakit nandun po yung ating kapulisan. So initially, security po sila but they are not the ones imposing it, ano? So ganun po. And hindi pa po tapos yung investigation kaya hindi pa po ako makapagbigay sa inyo ng sapat na kasagutan sa tanong niyo. Sa pagbisita ni PNP Chief Director General Guillermo Eliazar sa Campo Libas, naidulog ng CLTV News Team ang hinaing ng mga nasa trucking industry ng Pampanga. Hindi direktang sinagot ni General Eliazar ang aming tanong kung saan na umabot ang investigasyon ng PNP sa nangyayaring korupsyon sa kanilang hanay sa usapin ng pagbabantay sa mga truckers na lumalabag sa anti-overloading law. Bagkus sagot niya, pinagbubuti naman anya ang isumbong na isang proseso para maawat ang mga pulis na involved sa pangungutong sa mga truckers. Kaya tayo naglumbong. Itong isumbong kasi hindi naman ito bago. Subalit, ang pinagaganda natin doon is we are improving the system on the referral. Ayon kay PNP Chief, ang pagkakaaresto ng pulis na nangungutong sa mga truckers ay bahagi lamang ng kanilang mas malalim na pag-usisa kung gaano kalalim ang korupsyon sa mga lumalabag sa anti-overloading law. Sa hanay ng pambansang pulisya, nasa higit 5,000 na umano na pulis simula noong taong 2016 ang nadidismiss sa serbisyo dahil sa iba't ibang kaso. At itong scheme ng harassment sa mga nasa trucking industry ay kanilang tututukan. Lalo't kung ang involved sa panggagancho ay ipinananakot ang kanyang kapangyarihan bilang alagad ng batas. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Angeles City Councilor Amos Rivera sinabing tatakbong mayor sa election 2022. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita sa CLTV News. At nagbabalik po ang CLTV News. Kabalen, tuloy-tuloy po ang ating balitaan. Mga kabalen, usaping politika naman tayo sa lungsod ng Angeles. Nauna nang magdeklara ng kanyang interes sa pagtakbo bilang alkalde si Angeles City Councilor Amos Rivera. Nakasabay ito ng kanyang kaarawan noong Sabado. Bilang minority ng City Council, hindi umano umaasa na dumikit sa ilang makapangyarihan at maimpluwensyang local political party si Rivera dahil ang kanyang isinusulong ay isang bagong Angeles. Narito ang exclusive report ni Paulo G. Santos. Years as a councilor for 9 years with 40 ordinances and labeled as a man of service. With all humility po, pwede yung punggawan a mayor of service. Ganito ang ilang tagpo sa pagdeklara ni Angeles City Councilor Amos Rivera na sumabak sa mayoral race ng lungsod sa darating na 2022. Nangyari ito sa mismong kaarawan niya nitong June 19, 2021 sa harap ng kanyang mga sectoral support group. Isa sa ibinida ni Rivera ay ang liderato niyang hindi nakadikit sa mga makapangyarihang politiko sa Pampanga. Bagkus pati umano ang lineup ng kanyang partido ay tunay na may tinitindigang sektor at capable sa ina-applyan na trabaho sa local government. Ba't kalukulok na? Eneman balong gawa ng committee na? O itang brand new lang lagyo pero expert lang karet ang committee tatalnanda. Buriyo pa rin luma! Buriyo rin luma! Paliwanag ni Rivera, ang bagong Angeles ay hindi dapat nasa kamay ng mga maimpluwensyang pamilya ng politiko at labanan ng popularity contest bagkus sa mga sektor na naaabuso at mahina ang tindig sa konseho. Kasaysayan ng Angeles po, alapang tinagal a councilor na ba't keng sapang batong indigenous group ya po represent. Halimbawa na lamang daw sa laban ng lungsod sa pandemya ng COVID-19, marapat lamang na maalam tungkol sa sakit at kalusugan ang kanyang katrabaho sa konseho. Doktor na makyade keng lineup ko. Huling top agenda tayo, in access keng better healthcare.
Nung atin tamo maging doktor a konsilor, yang gawan tamong chairman kay Committee on Health. Gobyerno na marunong makinig at pagpili ng mahusay na lider na akma sa pinapapilan na trabaho at hindi sa husay na mambola ang kanya raw itutulak sa 2022 local election. Sa 9 na taon umano nito sa konseho na nagpagal sa 40 ordinansang hindi kinopya, bibigyan umano niya ng pagkakataon ang botante na mag-isip ng tama. At hindi sa lideratong impluensya at pera ang inilalaban. Kabilang sa mga landmark legislation ni Rivera sa konseho ang pagsusulong ng pagpapayaman sa kultura ng Kapampangan at proteksyon sa mga maliliit na sectoral group ng lungsod. Sa political senaryo ng lungsod, napabilang siya sa lineup ni dating Vice Mayor Brian Nepomuceno na inindorso ni nooy Mayor Edgardo Pamintuan sa pagkaalkalde sa ilalim ng partido AB Kapampangan. Natalo si Nepomuceno at dating kaalyado nila na si Alex Caugiran kay ngayoy Mayor Carmelo Lasatin Jr. Sa impormasyon ng news team, bagamat wala pang opisyal na statement ang AB Kapampangan na local political party nito, ang mga tagapanalig noon ni Pamintuan ay kasama raw ni Rivera sa itinutulak na Bagong Angeles. Paulo G. Santos, CLTV News. Kabalen, bago ho tayo magtapos, anyayahin namin kayong panoorin ang CLTV Public Interest. Dito ho tinalakay natin yung sumbong ng ating mga kabalen sa Barangay Takasan, Macabebe, Pampanga. Kaugnay ho yan ng kanilang problema dun sa baha na 7 taon na daw nilang tinitiis. At dyan po binigay ng kanilang Municipal Information Officer ang sagot ng LGU kaugnay ng problemang yan. At pagkatapos ho ng CLTV News, mapapanood nyo ho yan, ang kabuang sagot po ng Macabebe LGU kaugnay ng problema doon sa hindi matapos-tapos o hindi mawala-walang tubig baha dyan sa Barangay Takasan, Macabebe, Pampanga pagkatapos po ng CLTV News. Samahan nyo akong magtanong, magmasilad manaliksik para sa kapakanan ng public interest. At iyan ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Para sa kadagdagang pong detalye, maaari niyong i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook po at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Para naman sa Twitter at CLTV36 at sa Instagram po at CLTV36 Official. Kung nais niyo pong balikan ang mga paborito niyong programa dito sa CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website CLTV36.tv. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Nicolette Henson Hizon, ako si Justin Dizon. Ito ang CLTV News. Magandang gabi po.